Guys, oh, si Orange Man, minsan Green Man. Ayan sa Robinson. Yellow green pala, no? Upload ko sa kwan. Ilan taong ka na? 47. Ilan taong ka na nagtitinda? Nagsimula ko 2013. Ay, tagal na pala, no? Oh. Ay, sorry. Kaya nga, ay pasikatin natin to si Orange Man ngayon. Mga guys, follow na kayo sa aking Facebook page. Orange Man. Orange Man! Saan ang ruta mo ngayon? Balot yan guys, oh, balot. Sa Dagupan ka? Okay. Susundan na lang kita. Sige, takbo ka. Ayan guys, kung kilala niyo itong tao na to, ito, hanapin lang niyo dito sa Kalasyaw, saka sa Kalasyaw at saka sa Dagupan, Pangasinan. Nandito lang siya. Ito guys, nagtinda ng balot yan. Maraming dala niyan, no? Alam nyo naman, sa hirap din ng buhay, yan lang ang trabaho niya ngayon, maglalaho balot. Ay grabe kasi pag to araw-araw guys, makikita nyo dito pag pumunta kayo dito sa Dagupan. Ito yung area namin dito. Yan. Bilisan mo, mahahabol kita. Nakisabay din yung ating motor guys, oh. Shout out dyan sa taga Kalasyaw at taga Pangasinan. Nandito kami sa Lucao area. Ito minsan nagsusuot siya ng green lahat. Yung bike niya green din lahat. Yellow green pala. Yellow green. Ngayon ang tawag ko sa kanya Orange Man. Minsan Yellow Green Man. Ito guys, oh. Hala. Mag-follow na kayo sa Facebook page ko guys para matulungan natin itong tao na titinda ng balot. Yan. Yay! Takbo ka lang, liliko na ako sa COL. Hanapin mo ako sa Facebook ko, sa Facebook page. Jemer Mundido. Hala. Okay. Mauna na ako. Hanapin mo ako, Facebook page ko.